Welcome to my shopple. Guys, kung gusto niyo yung bagong pagkakakitaan, ito po siyang shopple connected to Shopee, Lazada, and more. Ito yung sarili kong website na kinukuha galing sa Lazada, Shopee, at iba't iba pang company. Dito ito ang sarili mong website once magiging affiliate ka. Ito siya. Kailangan mo lang meron kang affiliate link. Mag-register ka sa Shopple. Tapos pagkatapos mong gumawa ng account ito sa Shopple, pwede nang kumuha ng mga products sa Shopee, Lazada, at ilagay dito sa sarili mong website. Ito siya. Masipag ka maglagay ng mga products, copy link mo lang, paste dire sa iyong sariling website. Ito ang sariling website ko sa Shopple. Lahat ng products meron din. Yan naman siya. You see guys, madami na akong nilalagay dito sa aking website na nanggaling sa Lazada at Shopee. Pwede mo rin siyang i-connect yung account mo. Lahat ng mga at promo products sa Lazada at Shopee, copy mo at paste mo dito pala sa iyong sariling website. At yun lang, share to your loved ones, to your friends on Facebook and another website you have. Yes, updated siya sa lahat ng mga promo sa products.